Lakay, kumusta? Miku ikaw? Ikok lang basit ako. Agsawrak pa, kasang sampu ko trabaho ko, kalulutok. Bagiski, what's up? Ang nga naluto di ko, kukod ti ilipantay. Ang angrag di kukod ti ilipantay. Bagiski. Nandito ako sa Oakland, California. Pero tagalaon nyo na ako, bagis. Okay. Kung garot di kinabayag ko nga ng buya di video na kat nagbaling nga piyo kan napisaanan. Nagbaling garog nga piyok jay kwan. Jay itlog ti manok na nga kwan di buybuyag ti kinabayag ko nga ng buya kan nagpisa jay kwan. Jay upa nga manukan nagbaling nga piyo kan. Nanganak balot di rabi ka na makaturugan mi ko ikaw. Talo mo gamit takin ng kaun sakit tatultul kaun. Kumusta Madam Ethology RG? NHE. To all the sweetheart been apart. Magic moment. Maybe. Haha, naimas ganyan balot no apay mo. Namimas jay ko. Lasag na nabiyag. Just joking. Peace out. Peace out. Peace be with you. Share ko dati ko. Ayan, dalawa na kami. Salamat, Madam Ethology RG. So, you're not live, hindi ka ba nag-LS? Manang Ethology RG? Ganun ba? Lakas ko naman sa'yo. Oh, na-overwhelm naman ako.
Ayan, may bago tayong bisita, si Norma De Leon. Hi kuyang, sabi niya. Ayan po. Kulayan natin si Madam. Baka gusto rin makipagdikitan at maglapag ng kanyang bahay. So, Bagis Kay, taga saan ka sa Pilipinas? Kabagis? Are you OFW also? And where are you from in the Philippines? What part of Ilocanos region? Norma De Leon, shout out kay Manang Norma De Leon. Please subscribe din ako kuya. Wag mong banggitin yung kwan. Basta puntan mo yung bahay ko, sabi mo Norma De Leon. Don't say the right words for just abbreviation or S lang. Wag mong tukuyan yung kwan kasi mapapalo tayo. Norma De Leon. Automatic na yan, pag sinabi mong bahay, pupuntahan ka namin. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan. It's okay. No worries. I just let you know. Para maturuan ka. Para alam mo na yung mga diskarte din ng mga baguhan. Nandito naman kami para tulungan ka. Hindi kami galit, Norma De Leon. Ako lang. Oo, magbaba ka ng link mo, tapos mag-con ka ng intro mo para doon sila pumunta. Para magpalitan kayo ng pagmamahal. Ako wala akong kapalitan ng pagmamahal kaya I'm always alone. Di mo makita kagwapuhan ko. Talagang hindi mo makita kasi hindi naman ako talaga gwapo Yeah, pwede ka naming turuan. Mag, pwede ka namang mag-upload ng kwan mo, mga bahay mo. You're talking about my wife, my ex-wife, or what? It's a long story. If I just tell you the whole story, I'm gonna cry again. That's why I'll leave it. I'll leave it alone. Sabi ni Yoro Pinay, nag-echo ka kabsat. Madama gaminti ko, sen ko kureta ikatak. Pasensya kan, Madam Yoro Pinay. Nakakabit gamin dati ko. Adatan ni Manang Yoro Pinay, nagbabati ko anan. Tibalainan. Kalkalpas ko nga naman, nagpalpalpak, tag-showerak ko ma. Nagsidak ti sinabawan. Nga kukod ti elepante, kan kwa, naglambungak ti kamutay. Ugot ti kamutay. Norma De Leon, apay Japanese na kuyang. why you said it's a Japanese one?
Norma De Leon, taga saan si Norma De Leon? Are you Ilocano, Tagalog, Bisaya, Cebuana, Ilongga? Hala, sabi niya, Norma De Leon. Siyak bagas di kamutay. Nyangay ti kamutay, nyangay ti bagas nga makan. Muyo ba ti kwa? Ti bagas nga makan? Nagpapadamag ka raw. Boss NHC, Kuya Friend, mo sa FB. Oo nga pala. Si TikTokers, yan, magaling kang mag-TikTok. Mag-upload ka ng kon mo. Pero CPR man naman kasi ang TikTok. Madam Norma De Leon. Ang ating na may asim pa. Nabubulol tuloy ako. Stay fit si Madam Norma De Leon. Pag nakita niyo yung mga TikTok niya, makikita niyo parang 35 years old lang pag sumayaw yan. Yung mga banat niya, mga emo-emo niya doon sa mga TikTok niya. Magaling yan mag-TikTok. Saka itutur niya kayo sa mansion niya. Totoong mansion talaga. Kasi nakikita ko lagi yung mga kanya kasi friend ko yan sa FB, tapos inaasar ko minsan. Maasim. Maasim pwedeng sinigang mix. Yan po, kung gusto nyong bisitahin si may yan. May TikTok yan, si Madam Norma De Leon. Sana na rin to. Mag-umpisa na rin siyang mag-YT para sumikat naman yung mga niya. Yung mga pakending-kending niya na moves to the max. Good morning, boss. Kuna ni manang dati ni takal ni Bagis cake ko datoy. Moni channel mo dato yun Nakita kita. Datan ni manang Madam Euro shoutout, sabi ni MGM Sweets video. Palakpakan! May naligaw! No, just kidding. Oh my God, all my friends here, it's here already. Merong taga Germany, merong taga Europe, may taga Egypt, may taga Kataltalunan, ada taga Kabingbingkulan. Just playing. Then may taga White House dyan. Yeah, I just I just chilling myself because I'm tired at work. I just done at work like 2 hours ago or 3 hours ago. Kasi nantok ako kailangan kong i-chill yung sarili ko. Tanungin mo yung mga nandito. Malakas ang kabaliwang ko. Madam Norma De Leon, Bagis kayo, baba na lang kayo ng link, sabi ni Madam Bagis K. Puntahan nyo na yan, si Madam Bagis K. Yan, legit yan. Si Norma De Leon, taga Zambales ako, kuyang, oh my goodness. Zambales, dito sa malapit sa Pampanga? Or right? MGM Switch, video, wakas ng Clearmouth lang, hahaha, sabi ni Manang Pinay, tama ni nakantsawan ni Manang Euro Pinay. Lawrence Garden, shout out, beauty queen, kabsat, sabi niya. Yan po ang namin, Cotis Porcelana din, para sila ni Madam Norma De Leon.
kung sa beauty contest sana ay sila nandyan sila Pia worst back. Masakit yung likod. May worst back siya eh. Worst back siya. Kuba kasi kaya niya eh. Kaya ang inire-relate ko sa kanya ay si Pia worst back. Tapos ito naman si Madam Norma De Leon. Kamukha niya si Kwan, si Daisy Reyes nung kabataan niya. Bata pa naman. Ito si Ma'am Etology RG. Ang Judy Ann Santos ng Marinduque. No, Marinduque. Why are they talking about the Marinduque? I don't know what they're talking about already. Yeah, you look like Daisy Reyes before. You know the beauty queen before, right? I think you know it. I think you have the same age of that girl. Bagis K, nagbaba na ng kwan. Pasukin nyo na yan. Huwag nyo nang bitiwan. Pero magpaalam lang kayo kung papasok kayo. At mag-iwan ng bakas para mabalikan niya kayo. To all the sweetheart and being apart. Ayan, nagbaba na ng bahay si Sir Miko Echo. Yung mga harang niyan, ang dami kong pinanood na harang niyan. Kung maghati kami sa kanyan, sa dollars niya. Yun lang ang pinapanood ko sa kanya eh, sa LS niya eh, si Miko Echo eh. Yung harang niya. Where's my other Bluetooth headset? Ayan po, naimbita naman natin si Madam Virginia Custodio. Nandito na yung mga mga kaibigan nating nanggaling pa sa ibang planeta. Ayan na naman, may nagre-request na naman ng kanta. Si Madam Virginia Custodio. At nandyan na rin si Madam Grace Reyes. Shout out kay Madam Grace Reyes. Mabalen, bumisita di balay. Ure may ka di balay may, sa kailyong ka. Sa ganang kati tariktik kun ko, bagsang. Tas dig kami bye-bye. So lang ti ma-afford ko, Manang Grace Reyes. I'm just talking Ilocano because I got a lot of friends here that they are all Ilocano. Ayan, si Ma'am Norma De Leon. Kuyang di ko alam share bahay. Gumawa ka muna ng punta ka sa muna. I-upload mo muna sa YT mo. Yung video mo. Tapos, i-copy mo yung link mo para makita mo doon pag shinare mo. Madam Norma De Leon. Etology RG. Uy, Bacolod nak. De, ginodjoke lang kita, Madam Etology RG. Bacolod, the pride of Bacolod. Yung mga nila, festival. The best yan sa Bacolod City. At yung mga manok dyan, yung mga sabongero. Sambuanga White, kas kada Bacolod. Europe Pinay,
mga house natin mga kapatid para yung hindi pa nakatamsak diyan po, pakitamsak na lang po ako. Madam, Madam, what do you call the one? Norma Dillon? Pagtamsak yung ganito, Madam Norma Dillon? And who's the other ones na, Baba kayo, nagmamadali baba kayo please para madali puntahan, sabi ni Bagis K. Sabi ni Madam Grace Reyes, Norma Dillon, paturo ka kay host. Siya ang nagturo sa akin. Ayan o, may link na si Con. Congratulations, Madam Grace Reyes. May link na po si Con. Nandyan na yung bahay niya. I-con kita mamaya. I-message mo ako. Tuturuan kita. Meko Eko, awan agsarita ti Tagalog. Challenge. Daya mo talaga. Parang Meko Eko. Kakasi natin kaya di na mo tagilo kanon. Meron tayong bagong bisita dyan, si Madam Norma Dillon. Kaibigan natin sa FB yan. Kung gusto nyo magpaturo ng Zumba, magaling yan. Mga cha-cha, mga kwan. Kahit stuck on you, magaling din yan. Parehas ni Ma'am Ives, 28. Nandyan rin pag gusto nyo magpaturo ng self-defense, nandyan din si Madam MGM Switch video. Pero pag kina-sparring nyo yan, mas mabuting tumakbo na lang kayo para mas sigurado at safe. Para hindi bali ang buto-buto nyo. Sige, Madam Ethology RG, salamat sa pagtambay sa bahay ko. Alam ko namang busy ka at meron ka rin gagawin. Yoro Pinay, Meko Eko, hahawanan mabutungan nga sumrag dagijay saan nga makaawat ti Ilocano manong. Yeah, so it's better to know. We gotta talk Tagalog, English, whatever. Spanish, we can speak Spanish a little bit also. Buenas noches, amigos, amigas. Klaro kasi? Dan sa'yo, MGM Switch, sabi ni Madam Grace Reyes. MGM Switch, puntahan mo rin si Madam Grace Reyes. Mabait yan na kaibigan natin. Pagtulog, kagaya mo. Agsao lang isyones. Iswanes agsao nakmot Cantones. Cantones, kung sa diay, saban sa diay, Cantones ay manok. Cantones. Meko Eko, sabi ni Meko Eko, manang inyuro, makaawat daata sa andamot nga pukol. Aganad ka tasar-sarita manong ikaw, baka mangag na ka ni tulang, baka danugan na ka ni pukol. Yoro Pinay said, MGM Switch video, done to you, Miss MGMs, nag-iwan na lang ako ng bakas. Talaga nga dati, ma'am, manang inyurot, talaga linuluko raramidin na dataw. dan na sayo kung ano, nabaybayangin, di pala napan nga taon mo nga ako data, kadikit. I-booking nakmanan, Danny Boy. No kaya yumati ko Digijay ko single tatang ko nga mabalin pay ko pa lang kumikikig pay ada adu ti single pay dito nga ko sing mali dito amudan no sinuda digijay no kay yung ma-develop ti may sakin may sa apang kailangan kini Manong Dani ta advisean na kayo no kasano ti agaram ken kasano ti dumiskarte ti babae
No, just kidding. Ayan po si Bagis K, tapos na, Madam Grace, sabi ni Bagis K, pinuntahan ka na ni kuwan, Madam Bagis K. Ayan, dikit na raw daw si Madam Grace Reyes kay Miko Ekaw at Euro Pinay. Ayan po, puntahan nyo na rin po si Madam Grace Reyes kasi para mabalikan nyo naman kasi kabago-bago lang yan na natin, nakapasok sa YT. Kaya ihag din natin. Huwag lang maigpit, baka hindi makahinga. Hag nyo lang ng konti, yung konting haplos lang, yung haplos ng pagmamahal. Look pa more, makakatawa nakmanan, Mildred. Ayan po, si Ma'am na lang ng mga emoji. Si Madam Norma Dillon. Kasi nafe-feel ko, single yata si Madam Norma Dillon. Kung gusto nyong magpakinis, tabi-tabihan nyo lang yan kasi makinis yan, flawless yan si Madam Norma Dillon. Nakakasilaw ang kaputihan niyan at kakinisan niyan. Ayan si Manang Yoro Pinay, Grace Reyes, salamat kabsat. Maulaw na ko Mildred. Parehas. Pag may filter lang kuya, sabi ni Madam Norma de Leon, no, you're like a light skin also, even though there's no filter on it. But keep it up, what you're doing. I saw you every time that you're doing dancing. That is a good cardio, Madam Norma de Leon. Then nakakabata rin yan, tulad natin na tumatanda. Sa hindi pa nakakalam, I'm only 33 years old. Kung hindi kayo naniniwala, bahala kayo sa buhay nyo. Walang pakialaman. Walang pakialamanan ng trip. Sabi ni Norma de Leon, pag may filter lang, kuyang. Salamat, kuyang. Yeah. Stay fit and healthy. Stay long life in this world also. So better take care of ourselves. Medyo gaya-gayahin natin si Madam Norma de Leon. Madam Norma de Leon, yung nagbaba ng link kung gusto mong pasukin mo na. Huwag mo lang, dahan-dahanin mo lang, baka masakit pag pinasok mo. Unti-untiin mo lang hanggang makarating ka. Ayan na naman po si Madam Norma de Leon, yung spam daw. Hindi ba bawal ang emoji dito mga kapatid? Kasi hindi ko pa nasusubukan nag-emoji sa mga nag-ALS. Naalala mo, first time ko connect sa'yo, it's about I ask you a spam para ulab ko. Yeah, I think I still remember Madam Norma de Leon. Akala ko sa YT yung binabanggit mong spam. Yung mga nagko-comment na spam. Meko Echo, ayan na, nagbaba na po si Sir Meko Echo. The pride of Ilocanos region. From Ilocos Norte yata, Ilocos Sur. I'm not sure, but I know that he's a real full-blooded Ilocano.
Your Pinaw, shout out nyo lang ako mga kapatid kung dumikit kayo. SSTV, sabi ni Kan. Madam Your Pinay. Sige, sige, lakay. Aparak to damdaman mo. Thank you sa pagtambay, lakay Umayag tumala dyan mo no, malpasak. Norma Dilliam, pinuntahan ko na si Miko Kuya. Oh, salamat, Madam, si Miko Eko. Sabi ni Madam Norma Dilliam, pinuntahan ka daw. Pinuntahan na yung bahay mo. Kaya ikaw, Madam Norma Dillion, may talent ka rin kung gusto mong mag-whitey at magpadami ng mga S mo. Gawin mo na yung mag-upload ka ng video mo. At maraming kaibigan dito na pwedeng tumulong sa'yo. Mag-advise sa'yo, wag lang sa live kasi wala tayo dyan. Wala tayong swerte sa love life, kaya wala tayong may papayo dyan. Makalukak talaga, Tere. Pero pwede naman tayong mag-advise. Kasi kung team sawi ka, medyo nakaka-learn ka na ng lesson pag ganun. Problema, di ko alam address ng bahay ko. Hahaha. What the heck? Paalala ko lang sa'yo, madam, ang TikTok ay hindi pwede sa YT kasi CPR yan. Kasi may mga kanta. Dapat yung video mo yung intro mo, yung mga colleague, mga photo mo, mga memories, then yung mga workout mo, yung mga daily life na ginagawa mo, ganun. Ganun po, ganun na lang ang vlog mo. Oo, kasi ang dami kong in-upload na na TikTok ko dito sa YT. Natignan ko na lang sa library, YouTube library ko, copyright. Hindi naman sa low class 'yan, basta malakas ang signal mo, pwede ka namang pumunta. Hindi naman 'yan, hindi naman na kailangang maganda yung cellphone mo o kaya'y high-tech yung cellphone mo na brand new na cellphone. Nakaka-upload ka nga sa nakaka-upload ka nga sa FB. Parang gano'n din, lagyan mo lang ng title do'n sa YT dito. May option naman do'n, kalikutin mo lang, may option sa baba. Meron yung edit do'n, yung parang when na ganyan, do'n mo isi-send. Tapos pindutin mo muna yung copy link mo. May option do'n, 'pag pumunta ka sa gallery mo, tapos pindutin mo, mayroong parang pen do'n, na nakatusok na gano'n, 'yun ang 'pag gusto mong i-edit. Tapos yung parang Y na ganyan or V na pa ganyan, 'yun ang 'pag gusto mong i-upload, pindutin mo 'yun. Bago mo i-upload, mo muna, copy link mo muna para meron kang link. Gusto mo namang i-share, punta ka sa link sharing mo. May maraming option doon, Madam Norma Dillion. Pag malaya na ako, tulad mo kuya, focus na ako sa YT. Ganun ba? Kailangan pa magiging malaya? Kung lahat na ng tao ay team sawi na?
Yeah, ganun lang yun na kuan, kapatid, Norma De Leon. Ganyan din ako nung una eh. Inosente ako pero napag-aaralan yan. Hindi naman kuan, masyadong mahirap. Basta porsigido ka lang at desidido kang gumawa ng YT mo. Madali lang naman. Ganun din kami nung mga ito, yung mga kaibigan ko dito na nandito. Ganun din kami nung una. Medyo okon lang, share-share lang ng knowledge para kuan, tulong-tulungan lang. Ganun ang mga kuan, magkakapatid, magkakaibigan. Walang damutan ng kuan, ng nalalaman para kuan, mapakinabangan naman ng lahat. Mahirap yung madamot ka. Kasi yan ang pinakaayaw na kuan ni Lord. Yung madamot ka sa kapwa mo tao. Lalo na yung mga humihingi ng tulong sa'yo. Hayaan mo't at least nandito lang ang mga yan, ate, kapatid Norma De Leon. Nandito lang sila, hindi sila nang iwan mga yan. Kaya yung mga nandito na kwan din yung mga yan, paparas din kaming mga kwan din. Parang ignorante pa sa mga YT noon. Pero palitan ng nalalaman at mga nadidiscover kaya lumawak yung kaalaman namin ng konti dito sa YT. Hindi naman na matalino ka para lang maka-YT, hindi naman ganoon eh. Basta pag mayroon kang hindi alam, hindi naman bawal magtanong. Marami naman diyang kusang loob na tutulong sa'yo. Maraming mababait dito. Pero ako ang pinakamabait sa kanilang lahat. No, just kidding. I'm just playing around. Ayan, kaibiganin nyo nga sa FB si Madam Norma De Leon. Si, ano yung niya? Boss, ano yung, pakibaba nga yung FB account mo, Madam Norma De Leon, para kaibiganin ka nila Madam Grace Reyes. Yan o, yung niya, FB account niya. Or sumali ka sa group namin at turuan ka namin doon. Marami tayong kaibigan dyan. I-share mo din Madam Grace Reyes, kaibiganin mo si Madam Norma De Leon. Kung hindi ako nagkakamali, magkasing edad lang kayo niyan. Para yung mga kulig-kulig na picture na mga memories, parang photo kulig, yung mga memories na pwede mong i-upload yun, i-upload mo ngayon parang intro mo or what. Yan ang pangalan ni Pero mas maganda pag gumawa kayo ng nyo, ng YT nyo. Gumawa kayo ng screen name nyo. Yung patok sa masa din. Kasi naman yung pangalan nyo eh, yung full name nyo at family name nyo, yun naman ang nakaregister eh. Mag-isip kayo ng magandang pangalan nyo. Kagaya niyan, yung pangalan nyo sa FB, si boss, yun, si Madam Norma. Boss
ENC, mga ganon. Asla ka Madam Grace Reyes mabalin mo nga sa balyan ti nagan mo ta adu ti kanagnagan mo. Nagriga danto nga makita ti channel mo ta adu ti kanagnagan mo. So nga sa balyam tinagan mo ti FB. Ay FB ti YT. Nariga kami nga i-search di kanya may. Ta adu ti kanagnagan mo. Ayan, may 5 million in the house na natitira. Hindi naman ako pumayat. Ako lang. Nagwo-workout lang kasi kaya na-burn yung cholesterol. Wow, data maulawak. Maulawak Mildred Reyes. Mabalin data. Mabalin mo di maulawak Mildred Reyes official or maulawak Mildred official. Mas okay pa yan, di ba? Ulawak Mildred Reyes. Well, apang ka dyan di ba apang ka dyan YouTube Studio tapos edit mo. Itap mo di profile mo. Siya sa balyang tinagan mo. Pero ang kakasabali na sabali at it takes like 90 days siya, 30 days bago ma-finalize. Ayan, ganyan madali lang, Madam may garod ading MGM Suites video ni Madam Maulawak Mildred Reyes. Mabalin mo jay ko. Oray bakit? Basta maangar. Official. Dahil nagsasabing pumayat daw ako. Lagi kasi mainit kasi tapos lagi akong pinapawisan eh. At gwan. Hindi kita Maulawak Mildred vlog or Maulawak Mildred official. Nariga kami nga i-search manang natid dugunay. Ikom lang nga na may jay katam jay jay Reyes mo. Maulawak Mildred. At least naka-register nga nagan mo kat kuha mo lang di original mo lang nagan mo. Di tanti account mo. Wala datan, isuna datan, maulawak Mildred Reyes, mabalin datan. Kimot tungak ka daw. Nakadaw makadildilaw. Awan makanin na, gaminan. Ngaminja mo, makita nga kumutong di bagit ako. Di pinag-exercise ko siguro. Na-burn di fat siguro na. Sumot lang ti ko. Iso dilaw da, na agililisak kat, nagadong ibagang ako, kumutungak ka na. Di agong ko lang ti nalumag, ta bistrad.
Anak karon mamati nga gimot nga. Iranom Gaming Vlogs, tamsak, sabi niya. Kuha mo di kita. Gaming Vlogs, nandito. Salamat sa pagbisita. Ayan, nagbaba siya ng kanya, bahay niya. Dala talo joining da. Ang kapay nga kuka manang, basit pa'y tabalay mo pa'y nga pampanunutan datan, tunukan tao. Agpado ka pa'y ti ko agpadakkel ka pa'y ti balay mo. Basit pa'y unay data balay mo. Mukha ka pa'y basit. Medyo dumikit-dikit ka pa lang. Pado ka pa'y basit. Pangkati sa baling nga LS. Papanamda manong Miko ikaw di kita. Tulungan da ka di kita. Da ko manang in Europe di kita. Da MGM switch di kita tulungan da ka di kita nga ako. No ag LS da. Depende siya gamin kat ano agilay sa gamin kat on the spot anak nga kwa agi si schedule ta busy agamin no dati no di time ko is time count. Sino itong si Kon Iranon Gaming Vlogs? Dan po sabi ni Kon MJM MGH. Oh. Kaya ayan po nagbaba ng bahay niya si Madam Lawrence Garden. Manang kuan ibabam jay kuam. Manang Grace Reyes baka hindi mo pa kadikit si Madam Lawrence Garden, dikitan mo na. Legit din na kaibigan yan. Si Madam Lawrence Garden. Maraming siyang Red Cross na may love. To all the sweetheart, been apart. Ayan po. Okay lang, Madam Lawrence Garden. Alam ko namang ganito yung oras mong kwan sa mga anak mo na nag-schooling. At ako rin parang gusto kong maligo kasi gusto kong fresh bago matulog eh. Ayan, nagbaba ng bahay si Maulawak Mildred. Nadikitan mo na ba si Madam Lawrence Garden, Madam Maulawak Mildred Reyes? Basta mag-iwan ka lang ng bakas doon, Madam Grace Reyes. Huwag mong kalimutan mag-iwan ng bakas. Kasi minsan, yung mga kaibigan natin, busy rin, hindi rin makapunta kaagad. Pero pag nakita nila yung bakas mo, yung comment mo doon or what, babalikan ka nila.
Basta maghiwang ka lang ng footprints mo doon. And they're gonna look for it. Maybe this time gonna leave it behind. Take me now than just done more than just friend. Come back in this time, gonna be alright. Maybe this time you'll come with me. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Ayan po, may natitirang 3 million in the house. Yung hindi pa nakatamsak dyan, huwag niyong kalimutan. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sin sana ako naghintay sa'yo. JB Brothers, Iranon, dan na po. Sa'yo, pabalik na lang, TY. JB Brothers. Bakit ganyan, JB Brothers? Iranon, dan na po. Sabi mo, hindi pa kita nakukulayan. Paano ka nakapunta ron? Iranon Vlog. Sa taas yun si Iranon Vlog. Iyang gawin muna kitang moderator, JB Brothers. Alam ko, dinikitan ko na to si JB Brothers. Kumusta? Ayan po, kinulayan ko si kapatid JB Brothers. Mikipagdikitan ka dyan, JB Brothers. Yan, JB Brothers, si Ma'am Olawak Mildred Reyes. Puntahan mo na at magbaba ka rin ng bahay mo para mabalikan kanila. Dumadami ang pumupunta sa bahay ko sa Buhay Kalabaw. Hindi naman yung main ko yung Ito lang yung pinagpapalit ko na na pangsukli ko sa kanila. Ala-ala ng kasama, mga sandaling dati anong saya. Andyan pala si Iranong Vlog, kaya pala sinasabi ni JB Brothers. JB Brothers, magbaba ka ng bahay mo dyan? Kung nandyan ka pa? Hindi pa yata nagtamsak si Sir JB Brothers.
Sinabi ko sa'yo. Yung, hindi, mga si Madam Norma Dillon, dinikitan ba ako nito o hindi pa? Si Madam, ewan ko. Next time na lang sabihin ko sa kanya. Pag makagawa siya ng kwan. Ng mga video niya. Ayan, nagbaba na si JB Brothers, Madam Maolwak Mildred. Ayan po, JB Brothers, nandyan si Madam Maolwak Mildred. Magpalitan kayo, wag lang kayo magsabay para maging valid. Babalikan ka niyan o pupunta ka niyan ni Maolwak Mildred Reyes. Mabait yan. JB Brothers. Ayan, Madam Mildred Reyes, pupuntahan na ka ni JB Brothers. Puntahan mo na rin siya. Huwag lang kayong magkasalubong. Sitting here alone in the middle of the nowhere. There ain't so much to me. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. 'Cause I'll never be with you. Sabi ni Madam Maulawak Mildred Reyes, JB, JB Brothers, done na daw. Balikan mo na lang po si Kwan, Madam Kwan. Kasi fresh na fresh pa yan si Madam Grace Reyes. Medyo Kwan pa. Grade, wala pang grade 1 yan. Yung bahay niya. This is the moment. This is the day, my final quest. Daycare pa lang. This is the moment. Kahit daycare, tataas at tataas din yan. You can call on me because you're my best friend. If you need a friend, a friend that never ends, you can count on me because you're my best friend. Pumupunta ito siya kay Miko Eco si JB Brothers. Or, yeah, I think so. Kay paring Eco, Miko Eco. You are my fire, you are this desire.
Tell me why there's nothing here to say. Nalagasan na naman ako? Why, bakit, apay? Kaya nangyari? Anong nangyari sa ating dalawa? Bakit ngayo'y naglaho na? Ikaw ba ang siyang pangarap? Ikaw bakit ngayon tayo'y bilis maglaho ng kahapon? Upat, 4 million in the house, yung kwa, agsirsirip di duma. Ni Manang Inyuro pa tapos siguro, busy siguro. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas ay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Nadala ang saya't anong tamis? Oray siyak, busy na ngam nakalukat latan, walang iwanan. Kung ano ni ko. Salamat, Madam, Manang Maulawak Mildred Reyes. Sulib ko naman. Solid liquid turn to gas. Aguray man basit, Madam ta kwa. Pangkuman bing tati manay. Makadigdi ko sakpay, damdaman taon. Makaturturo ako na. Banlo talaga. Panawang kapay mambasit manang Maulawak Mildred Reyes. Ta nasa isikakaw. Ho, mga katugaw. Di ma. Apay, bagadang kimutunga ka mo.
Manang in Europe, adatta ka ba? Gay din kita nga duwa nga kwa, napanjan TLS mo tatay. Nalagas mo di duwa, jay ni Gian the Giant kini ko, Jeff Kasisid TV. Dini kita dagiti ikot awan matan di kwadan. Pukaw mo jay kwadan indikit da. Budol-budol samot dagiti oy. Na may sandak sa dagiti ya. Ngayon na pan TLS mo. Tatay. Madam manang in Europe. Sige sige manang, thank you. Salamat salamat. Ingat kayo. Okay, bye. Agiksita mo tan after 16 minutes. Panakadigaws. Manang in Europe, data ka pa ba? Damdamagig jay ko. Iduwa nga amamum nga napanag ko. Jay Jeff Kasisid TV kun ko. Gian the Giant. Nalagas di gay ko da eh. Pinalpas ko di balay da. Awan da gitu ya. Di nulukon sa da gitu ya. $3 million in the house.
Mayroon pa rin 3 million in the house. Ah, there's 1 million in the house already.
Bye guys. Marami pa akong gagawin, hindi pa ako nakapagligo. Next time ulit, salamat sa pagpunta ninyo. God bless, ingat kayo palagi. And see you next time. Bye!